means of transpo papuntang DFC, kaya Uber na lang kami kasi hindi available ngayon yung mga train. And then dati kapag nagtitran tayo, gano'ng katagal? 30 minutes to station. Anong station tayo nag-start? From Mansura hanggang anong station? Anong station ng DFC? Anong nga yun eh? Napakalinaw niya talaga mag-explain. Tapos kapag dumating ka na from Mansura, pangatlong ulit ko na to. From Mansura, Banan Lucelle City, tapos doon sasakay naman ng bus. May service silang bus doon. Mga 30 minutes yon from there hanggang papuntang DFC. So medyo matagal siya. So all in all, total ng travel time niya from Mansura, mga 1 hour. Yan, mga 1 hour matagal. Compare kapag nag-Uber ka, nag-take lang siya ng mga around 30 minutes. Yun. Magka-cost ng mga around range ng 30 to 40 reals. Depende kung peak hours, kung peak time, nagmamahal yung pamasahe. Pero ngayon hindi masyadong mahal kasi nga tanghali, medyo noon time kami pumunta. Tsaka wala namang masyado nag-Uber at naglalabas mo. Bored lang talaga kami lalo na to. Yan. Ano? Nag-ML. May napapala ka ba? Oo, talo. Very good ka talaga. At least para dyan, at least dyan eh, manalo ka man lang. Ay, aray. O, sige na, mamaya na lang. Ang ganda ko pala pag nakamas. Na? Siguro nga ba? Sino? Sino? Si Kuya. Balik mo mas mo. Kanina nga inisip ko. Uy! Dito! Ito ko bumaba. Bakit doon ka bumaba? So ito, bago ko pumasok, nag-check muna sila. Pare-parehas walang tulog. Magbili tayo ng anti-rat na glasses. And then bago ka pumasok dito, chine-check muna nila yung itaras mo. Yun yung app sa cellphone kung makikita kung healthy or hindi. Kung na-quarantine ka na or kung meron kang active case. So, kailangan mo ipakita yun. Tapos meron sila. Ano tawag doon, Darla? Yung sa scanner, temperature scanner nila. So ngayon, bago ka makapasok is kailangan mong mag-gloves. Namimigay sila ng gloves, plastic gloves bago ka pumasok.
Tumatawa siya mag-isa. Hanap tayo ng sale. Ano ba klase yung nahanap mo? Ganito siya, pero ganun pa. Dalawang patong. Magkano? 29. Hi, dolls. So, tapos na kami ngayon mamili. Marami kaming nahanap na sale. Ito, 29. Tapos ito, 19. Bukod ko na para yung hirap. Kasi, nabubukod na siya ngayon. Magkano ba yun sa'yo? Mga isang na may Wow! Masama pa loob mo. ano to? Kaya ito, nag-check na kami. Sinesegregate na namin yung mga pinamili namin. 29, 29. Oo, 100. Oo. So, ito na yung new normal ngayon. Before, punong-puno talaga to ng mga, mga items dito sa gitna. Yung mga lowest price nila dyan nakalagay. Pero ngayon, ginawa na nilang pang queuing. Reklamo ka pa. Magkano yung tingin mo sa SM? Magkano? Mga 500. O dito, magkano? 29 lang. Diba? Ito, magkano to? 29. Magkano yung sa Pinas? Home center. Mga 1,500 yan. 1,500. So, medyo mura lang. Nakantok na nga ako. Tingnan kamay mo. Wait na wait ha. Ikea is nag-originate siya sa Sweden. Naka-per category yung mga gamit. And then meron silang showroom
Which is, ang dami nilang, ano bang tawag dun, be? Wow! So, maraming option daw. Marami kang pagpipilian. So, magkakaroon ka ng mga ideas. 5 lang yung white. So, tapos na po kaming mamili. Ito yung mga nabili ko. Magkano inabot mo, Dars? 187 Qatari Riyals ako. It's equivalent to almost, magkano yun? 2,500 pesos. Ikaw, Darla, how much? 230 reals. Ikaw, Jeff? Ako magkukuha sa'yo, Poy. So yun, sobrang na-miss talaga namin pumunta dito sa Ikea. Yun yung kasi yung nagiging bonding namin kapag nagdi-day off kami. So every week meron kaming 2 off. So kada first off namin talagang pumupunta kami sa mall para mag-bonding. So ayan. Sobrang na-miss nila. Yan, nag-take sila ng picture. Nakakapagod kasi lakad kami ng lakad. For almost 3 months, wala kaming pasok. So ayan, tulog. Sana sa dapat DC. Bye-bye. So, bumili din ako nitong 4 na pirasong upuan. It's around 39 Qatari Riyals each. So, 4 yung binili ko. Mukha kasi siyang elegante. And hindi siya parang mabilis masira. Actually, makapal yung plastic niya. So, for 39 Riyals, hindi na siya masama para sa ganung presyo. At the same time, maganda pa yung quality niya. And ito naman yung hanging lamp. Nabili ko siya ng 29 Qatari Riyals. So, 29, it's equivalent to like around 300 pesos. So, mahaba yung cord nito. Ayan, meron siyang parang pinaka-base. Nandiyan yung cord niya, tsaka yung socket ng ilaw niya. So, for 29 Riyals, equivalent to 300. Mura na siya. So, pag binili mo siya sa Pilipinas, medyo mahal na yung mga ganitong klase. Itong tray na to, actually matagal ko na nabili to. Hindi ko palang nauuwi. 3 Riyals naman siya. Equivalent naman siya sa around like 50 pesos each. Yan. Cutlery organizer. Then itong bulb, 19 Riyals for 2 pieces na LED na. 19 Riyals equivalent to around 200 or 250 pesos. Then meron din tayong, ito yung mga hook. Parang 3 Riyals each lang yan. Parang 50 pesos lang per pack. So mura. And the shower curtain. So yan, blue yung binili ko. Nakasil din siya, mga 100 pesos siya. Ganun yung price niya. So, mura na din. Tsaka makapal yung loob niya. And then, bumili din ako itong shelf na to. Bakal na shelf. Yan. So, parang mga 15 Qatari Riyals. 200 pesos each. Parang ganun. Hindi na ako sure dun sa price pero ganun kasi yung pagkakatanda ko. Kasi below 500 pesos each siya. Then, meron ding mga rod. Ito. Parang 150 pesos din itong mahabang na to. Para to sa shower. Itong shower rod na to. And then, ito naman, itong mahaba na to. Ito siya. Yan. So, bumili ako ng parang ganito. Ganito. Yan. Kasi ang bala ko sa washroom or like, kung saan ko siya pwedeng ilagay. Kitchen or living room, pinalagay ako ng hanging plants, kahit artificial lang. Tapos itong plant pot na to, itong plant pot, yeah. 5 Riyals lang siya, so nasa 50-60 pesos lang siya each. Ito naman, yan, nasa 5 Riyals din siya. 4 Riyals, so 50 pesos lang din. Ito pala yung 60 pesos, yan. And then ito naman yung 50 pesos each. So, 4 yung binili ko niya. Ito naman, brush na to, 50 pesos lang. Yan, nabili ko din siya. Itong
itong lalagyan ng mga plastics, lalagyan ng mga kung ano-ano sa kitchen. Nabili ko lang siya ng 100 pesos. Makapal siya, tsaka yan, ina-assemble siya. So, dalawa yung binili ko. And ito, yan. And then, meron din akong ganitong biniling divide. Parang organizer. Yan. 4 layers siya. Makapal siya. Actually, may black ako nito. Ginamit ko na sa kwarto. Ito naman, bala ko sanang ilagay sa CR or sa kitchen. Lalagyan ng kung ano-ano sa Pilipinas. And then, ito pala. Ito. Artificial. 19 reals. 250 pesos. 250 pesos lang siya. Lalagay ko siya sa CR para medyo may touch ng parang pagkaspa, kung ano-ano. Medyo mukhang environment friendly yung washroom ko. And then, itong set na to, ito is 19 reals, 250 pesos. So, meron siyang apat. May itong na, tapos yan, may sandok for soup. So, ito, may shanse. Yan, 19 reals, 250 pesos. And then, ito, organizer din siya. Ito nga lang, bakal, tsaka, ito, mesh, yung parang style niya na bakal. 49 reals, equivalent to around 600 pesos. So, yan. Ito yung style niya. Ganyan. Ito naman, lalagyan din ng plant or artificial plant lang dapat kasi wala naman siyang butas. 3 reals. So, nasa 40 pesos each siya. Itong mga cans na to, itong mga tin cans na to. Yan. And then, itong trash bin, makapal na siya. Nasa 5 reals. Equivalent naman siya sa 60 pesos. Okay. So, yan siya. So, yun na yung nabili ko sa Ikea kasi mahilig talaga akong maghanap ng mga sale. Kahit medyo mura, magagamit ko naman at the same time, parehas lang naman din ang quality ng mahal. Depende na lang din sa'yo kung paano mo siya i-design, kung paano mo siya gagamitin, paano mo siya didiskartehan para mas magmukhang elegante pa, mas maging maganda pa yung design mo. So ito, bumili na lang ako ng mga ganito. Like, ako na lang yung bahala magdagdag. Like, may mga ideas naman ako. Like, for example, dito, yan, nakahang lang yun sa washroom. Lalagyan ko siya ng mga plants. Or pwedeng, ito naman, pwedeng sa kitchen naman to nakahang. May mga plants naman din. So, para, pansin nyo, more on white lang din kasi para uniform sila, malinis sila tingnan. So, this is my Ikea haul. So, for like 2 months or like 6 months, pag napunta ako ng Ikea or dun sa Doha Festival City, naghahanap talaga ako ng mga sale. So, all in all, siguro wala pa tong mga 500 reals or siguro mga 7,000 pesos or 6,000 pesos lang for everything ang nagastos ko. Excuse me. So, worth it talaga. Sana magkaroon na ng Ikea sa Pilipinas, sa Philippines. So, yun guys. Thank you for watching. Bye!